dragon fruit. Welcome to Santa Ana, Maningning. Ganyan pala, ano. Mga huli, oh. Namatay na naman yung magina. Meron ka lang dyan? Meron po. Ito. Water everywhere. 588 plus shopping mall. Iba na yung amoy ng ano rito. Ng tubig dito. Santo Domingo. Ito. Medyo malalim na rin pala rito. Ay kayo, hi. Hi! Santiago Elementary School. Hello. Ang gaya nung at ng pinakamalalam. Ang gaya yan eh. Kulay nesting. Ano yung panghuli nila, yan oh. Oh, hi kayo, hi. O yan, shoutout kay sir, ayan oh. Kahit hanggang bewang, kaya nito. So ngayon ay araw ng Miyerkules, August 19, 2023. At nandito tayo sa may kahabaan ng Jasa Road, which is part ng Mexico. Bali kalalampot lang natin doon sa may Barangay San Pablo, na kung saan napakalaki yung baha. And good morning once again, Kabalen, and welcome sa ating solo ride adventure dito sa may Mexico, Pampanga. At ngayon ay pupuntahan natin yung kaya ng Santa Ana at titignan natin yung Barangay Santiago na kung saan nagkakaroon ng malawakang pagbaha dun. So wala tayong idea dahil nakita lang natin minsan doon sa mga nag-post na baha pa rin hanggang ngayon sa may Santiago. At dito pa lang, ayan, tanong na natin yung baha dyan, dito may harapan ng Shell. And tara, samahan nyo muli. Titignan natin para magkaroon kayo ng idea at makita natin ng actual kung ano ba yung sitwasyon doon sa may Barangay Santiago sa bayan ng Santa Ana. Yan o. So dito medyo malalim na rin pala rito. Yun, ito yung dapat na sinasakyan, no? Yung mga 4x4 na ganyan. Oops. Maningning. Bali, ano pala ito? Barangay Santo Domingo. Okay. Malapit na tayo dun sa may sa dito sa roundabout. At ito na yung Pelco. Pa rin tigil yung pagulan araw-araw since dumating yung month of August. Kaya ang daming nalubog ng mga barangay dito sa Pampanga. Nakita natin buong Apalit, buong barangay, yung mga barangay ng Apalit lubog na lahat. Ganun din sa sa Macabebe at Masanton, yan. Talaga yung dalang perwisyo ng habagat. Ganun kasi yung trend pag nagkaroon ng bagyo, especially mga sunod-sunod ng bagyo, yung bagyong Luis, bagyong Maymay, pagkatapos nun habagat. Yun yung mahirap dahil halos hindi na tumitigil yung pagulan. Meron pa rin paparating na bagyo. Napanood din natin sa news kagabi. Kaya
halos ano na siguro hanggang September yung ganito. At ngayon ay nandito na tayo sa roundabout. Ayan o, Santo Domingo. Okay, so paikot na tayo dito sa may roundabout. Kung kakanan ka rito, yan, papunta ng bayan ng San Luis yan. Pero tayo, dito tayo. Diretso tayo dito, papunta ng Santa Ana. Para magira natin yung Barangay Santiago. Dito, baha na rin pala rito. Ayan. Santa Maria, Balen Bayou, Toda. Oops. May mga lubak pala ron. Yan, harapan mismo ng Caltex. Bakit kaya yung mga harapan ng Caltex binabaha, no? Parang yung sa, no, sa San Simon, sa may Quezon, sa may MacArthur Highway, dun din sa Caltex, sobrang lalim dun. Dito, sa Jasa Road, yung harap ng ano, Caltex, binabaha rin. So actually, ano pa ito Mexico pa. Bali, approaching pa lang tayo dun sa boundary ng Santa Ana. You know, dun sa may nakaparadang truck na yun. Ang dami ano rito, dragon fruit. Grabe yung pagbaha ngayon. Mas grabe ito kesa last year. Last year kasi hindi naman umabot ng 19 days yung ulan na straight. Ngayon straight. Kaya yung nakikita natin sa mga news yung mga hindi binabahang bahay for the first time binaha sila. Ayan, dito na tayo sa boundary ng Santa Ana at Mexico. At yan yung sitwasyon ngayon. Dito pa lang sa boundary baha na. Welcome to Santa Ana. Iba na yung amoy ng ano rito. Ng tubig dito. Hindi gaya dun sa mga ibang nadaanan nating mga pagbaha, walang amoy yung tubig. Dito meron. Yun o, bali dyan ang gagaling. At yung kulay niya, kulay nesty. Although ano lang naman, hindi naman ganyan kalalim ha? Kaso nga lang, yun, may amoy. Welcome Barangay San Pedro. Dito meron pa rin pagbaha papunta dun sa may ano, papunta dito sa may ginagawang bypass road. Yun, ito yung present situation dito sa may Jasa Road sa parte ng Santa Ana. Water everywhere. Ganyan katindi yung dulot ng habagat. Kano ba yung gas dito? 67. Ngayon lang natin na-experience yung pagbaha dito sa parting ito ng Santa Ana. Madalas tayong dumadaan dito pag pumupunta tayo ng Arayat, Candaba,
Kahit malalakas yung ulan, hindi naman binabaha. Kaso nga ngayon, sobra yung tubig na bumuhos. Sisin mo, yun. Nangyari kay Pongka, nabasa yan. Namatay na naman yung makina. Grounded na naman yata. So far dito wala na. Yung mga kalsada nasisira na, nagkakaroon na ng butas. Ayun, meron na naman dun, no? At ito na yung Santa Ana Municipal Hall. Ayan, ang ganda niya, oh. Ito, parang mas malalim ito kaysa dun sa dinaanan natin kanina. At bumuhos na naman yung malakas na ulan. Oh, current situation sa Jasa Road dito sa may bayan ng Santa Ana ngayong araw ng Miyerkules, August 19, 2026. So far yung mga tricycle pwede naman dumaan. Yan. Pero doon sa may area ng San Pablo, sa malapit sa tulay, non-passable yung mga ron, yung mga light vehicles. Parang nabasa na naman yata. Nagpapapalit na talaga yung spark plug cap ni Pongkan. Hindi pa kasi dumadating yung order natin. Oops. Ang daming lubak dito. Yan, hindi naman natin makikita dahil lubog sa tubig. Yan, hanggang dito sa may nagtitinda ng mga walis at kawayan. Sa may Charleston Place. Medyo mahaba rin yun, Alibello Heights. Yan, nasira na yung kalsado, nagkaroon na ng butas-butas. Nung panahon kasing ito, yung ayaw ng asfalto, yung umuulan-ulan na ganyan. At nasa harapan na natin yung City Hardware. I love San Juan. Dito dati matraffic sa lugar na ito. Hanggang doon sa may palengke. Pero ngayon dahil walang pasok, yun, walang tigil yung pagbuhos ng ulan, konti lang yung mga taong lumabas. Dilim na naman yung kalangitan. Nag-start na naman yung ulan. McDonald's, Save More, and Mang Inasal. Yun, meron na palang bagong Mang Inasal dito. So diretso lang tayo kasi pag kumanan tayo rito, mapupunta tayo dyan sa bayan ng Candaba, which is meron din tayong update dyan. Ipa-flash ko na lang sa screen para makita nyo. At ito na yung bagong shopping mall, 588 Plus Shopping Mall. Ayan, naalala ko tuloy yung yung Victory Mall sa Guagua. Brand new mall, tapos yung paligid baha sa may palengke. Dilim.
lihim ng kalangitan. Kailan kaya matatapos yung mga dagat? So yung narinig natin sa news hanggang September pa yata yung ulan. Bali ano na ito, San Bartolome. Barangay San Bartolome. Kung didiretsuhin natin to, mapupunta tayo ng bayan ng Arayat. At dito, anong nangyayari dito? Maraming nagpipishing, ayun no. Yung mga namamaril. Ay hindi, yung mga ano. Ayun, dami lang nahuli oh. Yun no. 100 kilo, 100. Ayun, mga ito oh. Dalawa po, isa kilo. Meron ka lang dyan din? Ha? Meron ka lang dyan? Meron, boss. Ito na. Salam. Ah. Sakalatang ito na. Ah, ito oh, may nigwayo. Yun oh. Yun, meron pang isa oh. Yun oh, daming ito. Kay kayo, kay. Hi. Harakal palang ito gan eh. Kung na dito, ano ba? Yun oh, daming nakuha ni kuya oh. Ganyan pala, yan oh. Bali meron silang mga net. Yung panghuli. Tapos meron ding mga screen doon. Pero usually yung mga net yung ginagamit. Yan oh. Ang dami pala dito. Sa kabila, tingnan natin. So yan pala yung yung panghuli nila, yan oh. Net, and then parang fish net pero matibay yung pagkakagawa, bakal. Wala ko pang igwa. Ayun, ito may igwa. Ayun, daming basura. Plastic bottle. Pero yun dun marami ang nahuli. Halos mga hito. So tara, diretso na tayo dun. Pero yung iba, namimingwit din. Kaso parang mas lamang yung mga gumagamit ng net. So let's go na. Malaki pa Santiago? No ka rin yung Santiago? Kay liwanan niya? Diretso yan mo. Okay, thank you. Go na. Ang dami nang nahuling hito. Ayan o, San Bartolome Happy Fiesta August 24. Okay, August 24. Malapit na pala yung fiesta sa San Bartolome. Dito naman yung sementeryo. Tigilan ng ulan.
Barangay San Nicolas. Yun, Barangay San Nicolas na pala ito. And then merong school dito. Ito na pala yung ano, Santiago Elementary School. So dito na tayo sa may Barangay Santiago. Yan, dito yata yung ganyan natin dito. Ngayon lang tayo nakapasok dito eh. Hindi na tayo lumubog eh. Santiago yun eh. Karenya po kami lang. Ini San Nicolas yun eh. Opo. Okay. Kaya tayong kabila yung Santiago. At limbog ka rin. Kitang dulo, limbog ka rin. Pero kinyalan eh. Lima po. Eman limbog yan. Lager po po. Hi kayo, hi. Okay, so mali yung pinasukan natin. San Nicolas pala ito. Lalaki ng mga generator. No? Hello. Okay, ito. Welcome Barangay Santiago. Dito tayo. Ito pala yung ano, Santiago Barangay Hall. Yan. Subukan nga natin dumiretso. Ito yung magandang church ng Santiago. Ayun, doon na yata yung pagbaha. At lumakas na naman yung ulan. Dito, ito na pala yung pagbaha. Dito na yung umpisa. Dito sa may Purok Dos, Libutan. Nakikita na tayo nagtutulak dito. So far, hindi naman ganyan ka ano, sa taas yung ano, yung tubig. Ewan ko lang doon sa may bandang dulo. Yun, no. Nag-fishing pala yung mga nakita natin dito. So ito yung sitwasyon ngayon dito. Dito pala yung baha sa Santiago. Naku, malalim na. Hanggang tuhod na ron. Hindi na tayo ubra dun. Matindi na pala ron. So at least nakita natin yung ano rito, kung gaano kalalim. Hanggang tuhod na. Malalam na yun eh. Ang gaya noon ng peka malalam. Ang gaya gen eh. Bala kong gaya antod. Ang gaya ni miras yan. Kaya ang dulo ka rin. Matindi pala eh. Ang gaya ka ting bypass road. Nakamiras ka rin eh. Kaya ni mo ang gaya antod. Malalam na eh. Bangkala. Kalalam na pala. Ganyan. Sige boss. Sige boss. Sana gusto nila naman dito. Dumuro na ako warayat.
Na? Na ano boss? Ha? Na? Mag-vlog ka. Wow. O yan, shoutout kay sir. Ayan, no? Oh, hanggang ano na daw doon, hanggang Bewang na. Hindi na tayo ugla doon. Lakas ng ulan. Ito. Kahit hanggang Bewang, kaya nito. Ayan, dito, puro libutan. Hanggang doon na sa may bypass road, palalim ng palalim. Saan po mabusan? Okay, so I think dito na magtatapos yung ating vlog tungkol sa ating pag-update dito sa may Barangay Santiago ng bayan ng Santa Ana, Pampanga. Again, salamat sa panonood, and if you enjoy watching this one, please do like, share, and subscribe. Keep tuned to Froilandas for more video updates here in Pampanga and all over the place. So ride safe always, Kabalen. See you when I see you, and Froilandas is signing out.